Hi, Luxers, and welcome to my closet. Char! So, hindi ko po ito closet, guys, but look, I'm in heaven. See, nakita nyo ba? Sobrang punong-puno itong room na to ng mga luxury bags and shoes, lalo na ang shoes. Grabe. I was so amazed. Well, hindi po ito akin ha. Take note, hindi ito akin. This is from one of my client and I requested kung pwede kong ipakita sa inyong mga luxers yung kanyang napakagandang closet. 36 years old businesswoman, so hindi po siya celebrity. Ngayon ko lang na-realize na hindi lang pala celebrity yung pwedeng magkaroon ng ganitong klaseng kabonggang closet, right? And all of us girls are really dreaming of having something like this sa ating mga bahay. So guys, ito, samahan nyo ako look. So, sobrang dami. And natuwa ako kasi very, very organized yung mga shoes niya at talagang naalagaan niya. Most of them are slightly used and yung iba nga hindi pa niya nagagamit. And madami sa kanila mga limited editions. Like, yung sinadya niya pang hanapin para lang makuha niya yung shoes na yun. So, let's take a look. Meron dito siya mga LVs. Here, mga flats, LV flats. Yan, so ang dami niyang pair ng LV flats. And also, yan, dito sa, so ito pala, puro LV pala yan lahat. So itong ano na yan, rack na yan. And then, ito may maganda dito. So ito hindi na pa ito nagamit. Yan. Diba? This is a limited edition one. Diba? Diba? So ito yung of course, yun. So today, we have that. Dior. Ito naman, pinakamarami sa mga collections niya, mga high heels. Lasan niyo yung mga mata niyo guys dahil ang iba, well marami sa mga shoes niya ay for let go. Yes, you heard me right? So i-resell natin yan. Yung iba gusto niya na i-let go para at least magkaroon siya ng space for another pair of shoes kasi yung mga, especially like this, yung mga high heels niya, hindi na niya daw talaga ito nagagamit. So, nandyan lang siya. Kasi before, mahilig siya umattend ng mga events and parties. And ngayon, na-busy na siya sa anak niya. So, hindi na siya masyado nag-attend ng mga events. So, mostly, itong mga high heels niya, hindi na niya nagagamit. So, she decided to let go, to declutter some of them. Look at this Louboutin shoes. Diba? Ang ganda. So, this one, look ko. So, nagamit niya lang yan once sa isang event. And meron pa dito, ang gaganda. Well, this one, hindi niya ila-let go to. Because sobrang nahirapan silang hanapin itong shoes na to. See? O, diba? Nakakaloka yung mga sapatos niya. So, sobrang tataas. And she is size 38. Yan. So, yung mga size 38 dyan, ako, I'm sure na bumubulak-lak ang inyong mga mata. Dahil even ako, nabubusog yung mga mata ko sa nakikita ko. So, meron siya dito mga Valentino shoes. Diba? And hopefully, meron siyang i-let go dyan because I'm sure gustong-gusto nyo. And nandito yung mga Roger Vivier niya sa ilalim. And of course, here, yung mga flats niya. Meron siyang collections of Hermes Oran. And meron din siyang Hermes na pictos. And here, mga YSL tribute. So, some of them, ila-let go niya. So, yan. Dami niya, di ba? Dami niyang collections of tribute. And also this one. Ang ganda nito. Kaso mabigat na. So, this is also for let go. Mga Gucci shoes niya. Well, hindi niya ila-let go yan. So, yan yung mga mostly na ginagamit niya today. And, meron siya mga product here. Jimmy Choo. Yan. And, ang dami niyang Chanel. Yan, yung mga Chanel na flats niya. And Ferragamo shoes. Here. I also love collecting Ferragamo shoes, but most of them are for resale na. This one is also nice. This is a Michael Kors. Yan. And here. Yan, meron siyang Lanvin here. And guys,
look at the bags. Ang dami niya ring bags. So, yun yung naging bonding nilang, nilang magkapatid and her mom is to shop and to collect bag and shoes. Look at this Chanel bag. See, this is a limited edition lap. Ang ganda, diba? So, ngayon lang ako nakakita nito, guys. Meron parang ganitong Chanel. I'm hoping soon kung magla-let go siya ng mga bags niya. But for now, mostly mga shoes yung mga ila-let go niya. And what I like is, yun nga, organized and meron siyang dehumidifier dito sa room niya. Para hindi magkaroon ng formation of molds and moist yung mga bags and shoes. So yan, important yan dehumidifier sa isang closet like this. And grabe, ang dami niyang Alma. Look, may nakita akong Alma dun sa kabilang side, pero here, meron pa rin pala siya. So, mahilig siya mag-collect ng isang design but different colors. Marmont bag. And yung iba sa mga bags niya are also limited edition. And, hindi ko maibalik tuloy. So, ito yung mostly na ginagamit niya today. The trapeze, the Celine trapeze, yan. So, ginagawa niya, dahil nga sobrang dami ng mga bags and shoes niya. So, yung mga bags niya, nakababa na ng kalahati yung mga dust bags. Para at least, alam niya na, tanda niya kung alin yung kukunin niya. The Louis Vuitton Capuchins. This is a very, very nice bag. And aside dyan, so look. Meron din siyang collection of sunglasses. So soon, magla-let go din siya dyan. This is one of her favorite now. The Linda Farrow sunglasses here. So ito yung favorite na ginagamit niya today. And most of the sunglasses here, yung iba dito hindi niya pa nagamit. Like this one. This Celine sunglasses, hindi niya pa ito nagamit. So, malay nyo, baka makita nyo sa ating store soon. And let's check yung iba nyo mga... So, dito. Yung iba dito sa mga boxes here ay may mga laman pa. So, here are the belts. Ang dami na ring belts dito. Look. And, of course, marami din siya mga clutch bags and wallets. Oh, meron siyang Catalan baby. The cute one. Imagine nyo yung worth nitong room na to. So, imagine sa kanya lahat to. And yun. So, she's happy. She is happy collecting this stuff. She's happy. Parang stress reliever nating mga babae to. So, I understand. Naiintindihan ko kung bakit din siya umabot sa ganito. Diba? Ano guys, nabusog ba yung mga mata nyo? Dahil ako talagang busog na busog yung mga mata ko. Grabe. I wish meron din akong ganito. Imagine, binilang ko yung mga bags niya. It's almost 100 pieces of bags dito sa room na to. Look all our luxury bags. And ang dami niyang Chanel here. And also, I love this. Lindy in red color here. Siya. So, here are the shoes na for let go and for resale in our shop. I will be creating an album in our Facebook account at LuxonLifePH, so you could check all the detailed photos of each shoes. And dito sa mga, itong nakikita nyo naman dito, these are for free. Yan. If like, you're buying 3 pairs or more, then you will get one pair of these any of these shoes for free. So, ito, most of them are hindi niya nagamit. These are also imported brands. Yan. So, it's a size 38 siya. Kaya yung mga size 38 dyan, here. So, like this. This is a Dorothy Perkins. And this two naman ay Kenneth Cole boots. Ayan guys, look, busy-busy na sina ate. Pinapak na namin isa-isa yung mga shoes. And si owner, naku, naiiyak na siya. Di siya makapaniwala na magle-let go siya ng mga shoes niya.
And eto, pakita ko lang sa inyo ha. Like this one, this is a limited edition. Nahirapan siyang hanapin tong yellow Louboutin piece na to. And roughly, alam nyo, sobrang mahal ng bili niya dito. This is more than 80,000 worth plus the shipping cost pa. And this one, tingnan nyo naman to, di ba? Mamamatay ka sa sapatos. So pag hinold up ka, ang gawin mo, balik mo sa sapatos, ituktok mo sa habang. And this is also limited edition. She bought this at around 80,000 pesos also. But, letting them go at a very, very low price, guys. And, tignan nyo yung conditions. So guys, don't forget to click the subscribe button and ring the bell to get notification updates. And, ayan, so I'm so happy na na-share ko itong mga to sa inyo, guys. Until next time, see you and goodbye!